Hello, hello, good morning, no? Samahan niyo ako mamaya magluto ng dilis torta at saka lubuwa, no? Puzzle version. So, bumili ako ng... So, abangan ninyo mamaya. Bumili din ako ng dilis para sa torta, no? Dilis torta. So mamaya tulutuin namin ito mamaya for dinner. So bumili ako ng brain sa beef. Kamuton siguro ano to. I'm trying to make tuslubuwa sa puzzle, no? So mga iring banbanon pa uwi na ako, no? So bumili lang ako ng dilis para mamaya magtorta. At saka yung brain. So mag-try ako nagluto ng tuslubuwa version, no? So palabas na ako mga iring banbanon. So ayun, papunta na akong metro station. Pauwi na ako, no? So hindi na siya masyadong mainit. Carry na. So ito, yan, pawid ako doon sa kabila sa metro station, no? So tara na, samahan niyo ako mga iring banbanon. So ito yung metro station, no? Papasok na ako mga iring banbanon, pauwi na. So nakapasok na ako dito sa metro station. So I'm going home kasi mainit siya pero kaya pa rin, no? Hindi kaya dati last month, so ang hirap. So ngayon maganda na. Ayun, dumating na ako dito sa bahay. So ito na yung utak ng baka. Gawin ko mamaya ito sa tuslubuwa. So ito din yung dilis, no? So magdilis ko ng torta. So abangan ninyo. So samahan niyo ako mamaya, ha? Mga iring banbanon. Ito ang pagdating ng tuna. Tag 2 dirhams lang. So ito yung mga sangkap ko nilagay. Slice ko na onions and slice of garlic, fresh. So lagay natin dito ang dilis. Lagyan natin ng salt. Tapos gamit ko ng organic whole grain oatmeal. Try natin ito. Kasi wala akong harina. So lagyan natin ang almond. Masarap siya. Pwede siya constant.
harina. Yun ang gamitin natin. Monster. Mix natin to. Lagyan natin ng black pepper konti. Maggi sarap. Halo natin. Lagyan natin ng water. Lagyan natin ng itlog. Para masarap to siya. Maglagay na tayo ng mantika. Ito na yung dilis, no? May harina na. And lagyan ko ng dalawang itlog. Para masarap siya. Mga iring banbano. Isang dilis na torta. Ang bango. Ang sarap. So, nag-golden brown na siya. Pwede siya i-ano. Balik na rin. Bango. So, pwede na ito siya kunin kasi brown na. Tikman na ito kunti. Sarap. So, tikman natin mga iring banbanon. Ang sarap, no? Crispy and delicious, yummy. Tasty. Sarap.
Magawa tayo ng sauce niya. Kain tayo mga ilang banbanon. Ang sarap. Hello, ito na natapos na namin ang luto ko na dilis torta, no? So, ang dami pala, oh. So, ang sarap to mamaya namin for dinner. So, abangan ninyo ang kainan namin. Sobrang sarap mga iring banbanon, no? So, thank you for your watching my YouTube channel, Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. I-chika mo, ilaglag natin. Shalalabangbang. Bye!